baka nadawag ako ni Agum na nagpaparehinambog na naman. Baka madubli naman ang black eye ko, baka magbalyo pa hindi. Siripon ko. Ayos ako. Pagkarayan ko na rin paglilig na baka maaari naman ni Agum. Baad mabanog na naman ko. Kami si Agum. Arog malaking kayan. Una-ano malaking si Agum. Pero maraming pagkamot ka sa Agum. Pag naaligan Agum na malilig na niyo, ugbangon niya. No. Dapat dahil maaraman ka mga padiyong ko na grabe ang katakutan ka Agum. Pero dapat lang totally natatakot ka Agum. Ano? Nagre-respeto lang. Isipon mo. Ano? Babae yan. Una-una babae. Pag tinumangan ta si Agum, man, daog taman yan. Daw ang pitikon talang si Agum. Dulag yan. Baga, si Agum, puro sa namin arod kaya. Pag ang lalaki naman na anggot, sabing yan si Agum, ay kumuribaw yan. Baga, di niya panailing ang karakas ko. Ako, sabing magpapasensya lang. Mabuot talaga ni. Pero hindi kita ko sumpa. Hindi mo gusto kong ibada. Sabing, kurulog ba ang likod ko yun? Hindi nga lumata akong inyo. Ngayon pinalagabog nito nila. May siya nang dinadamay ang saro. Hindi kinastaan yung saro kung bilog-bilog yun. Sabi nyo yan. Kaya mag-iingat ka mo sa Agum nito. Ano? Pero mo rin. Dahil pa ko nararaya. Kaya labulabong ko na yun. Baka mabutan man ako mga padiyong ko. Mga kismoso. Marama na kapadaw-daw ko kaya Agum. Di ba ka? One eternity later. Uy, pali. Uy, tara pali. Ay, lagusa. Namara-para ka na naman ay. Buli may gusong ka man pali ay. Sudma, naabot ng taka dyan naglalaba. Ngayon niya ako naman sa kusina. Ako pa dilingan mo. Oo. Sabi sa'yo pa di sa dinumanang ko. Ini pa di. Ano sa kuya, tinawalan kang padiyong ko. Pero ini pa di. Ano na ani? Ning... Ang sarong pisog ka ni pa di. Sasarong sako pa di. Ano ba pa ang butog mo pa di ay? Sarong pisog. Kan patulan na yan pa di. Masarong sako. Na ano pati ang pading mata mo na yan pa di. Pero pating may black eye ka. Redo bangkulan ta kalamang kaniyo. Ini pa di sa patako na ni pading maitom na pigtutuyaw mo. Sabihan ko na naman sa imo. Dara pa di ini kan kahigusan ko. Ang mga hollow blocks din sa luwas. Di ka naniniwala. Pinagparatong-patong ko yan. Sanggatos mil hollow blocks yan pa di. Pinagpuyatan ko yan. 100,000 na hollow blocks. Tulad ka. Pinamada ko pa di sa laog nin 4 na oras. 3 hours later. Ara mo pa di. Yan si Mrs. Matubod ka. Tubod ka. Si Mrs. dala mo ka nire-revoke pa di. Sabi ko sa'yo pa di.
daw ako mag-standby. Maabutan niya ako nagsisigarilyo sa may agyan. Sabi siya yung na-smell na si Agong. Naaglan kayo si Agong pa di. Mabuo doon yung si Agong. Aram mo pa di. O kaya, sabi ito pa ding, sabi tang ako pa di, amin ko na sa mo. Video takot talaga kay Agong pa di. Si Agong, may isog. Ako pa di, amin ko sa mo. Daw ni lalaki pa di, ang trabaho ko na sa loob kang arong, tinatapos ko yan. Pero, maniwala ka sa dahi. Dahi ako pa di takot kay misis. Padi, lalaki kita. Dahi kita pwedeng matakot sa babae. Iyo nga ni, mamumot kita sa inda, pero sa lugar man padi. Yan si misis. Para sa mo pa di. Yan palanday mo aram. Si misis. Biyuan pa din ginigirabos ako pa di. Ginigirabo yan. Mailing pala ni misis na ako magngurog-ngurog. Tapos mag-route ang sa paggiling. May sabi ko sa imong natalikod yan si misis. Tawagin ka ni pa di oh. Luway-luway yung sabi pa ding dulag. Kaya man na dulag. Ano lang? Nakaw lang na liyatoy. Kung eka pa di rin natatakot ka doon. Ako pa di takot ako pa di. Kaya pa di mauli na ako. Hindi kita pa di magkapariyo ng ano pa di. Yung ugali. So, padagos mo lang pa di. So, sana totoo pa di na di katakot ka doon mo. Yup. So, sige na pa di. Salamat. 2 hours later. Oh, sige na, sige na. O, ingat pa di. Naabala mo na naman ko. O, ingat ka pa di. Sige na. Makna si Padi. Makna daw kami na agong gulay. Luway-luway ko sa ripon. Baka nadawag ako ni Agom na nagpaparahin ng bug na naman. Baka madubli naman ang black eye ko. Baka magbalyo pa di. Si ripon ko. No. Ayos ako. Hoy, lumigaw! Ano sabi mong maya ako? Ha? Uli mo ako? Nadaw ko pinagkaroon lang nilo. Kumalat ka. Okay guys, natapos na naman tayo guys sa panibagong bidyong kalokohan na naman. So sana guys napatawa ko kayo ano. So sa simpleng jokes guys na ginawa ko ngayong araw at kahapon ano guys. So doon pala guys sa mga kasama ko ay wala sa video na to, ay may mga trabaho po sila ngayon guys. So mag-isa muna guys si Makadoms ngayon kasi busy po sila. So hindi po natin muna sila maabala kasi marami po silang gawa ngayon. So may mga pamilya, may mga kanya-kanya po silang pamilya na mga binubuhay din ano guys. So kailangan nila guys ng pambili ng pagkain ano guys. So shout out na lang sa kanila, sa mga utol ko dyan, si Bobby Chukson, mga kasama natin, si Buena Pichokson, Ryan, yung mga kasama namin, mga kasama ko guys sa Macadom. So si Kuya Lando guys na nandun sa bahay ngayon. So shout out na lang sila guys sa video na to. So ayun guys, nagpapasalamat po ako guys sa napakalaking suporta nyo sa aking YouTube channel, Macadom Chokson. Maraming salamat guys. At hindi po kayo nagsasawang panoorin at abangan ang mga video na ina-upload namin guys. So meron tayong nakalimutan. So shout out kay Roberto Chokson na kapatid ko guys na nasa ligaw ngayon, at kanyang future wife na si Christina Igabas. So shout out, at sa kapatid ko pa rin guys na nasa Laguna ngayon, Marcelo Chokson, at kanyang asawa at kanyang mga anak, at siyempre sa kanyang mga katrabaho, Piggery Boys. So shout out guys sa inyong lahat. So
alam niyo naman guys, galing ako dyan ano. So, nakakamiss nga guys kasi parang naalala ko pa rin guys yung paliligo dyan sa may ilog na yan, dyan sa may baba niya. So, dyan ako natuto maglaw. So, yun lang guys. Maraming salamat guys ulit sa mga patuloy yung suporta sa aking YouTube channel. At sana guys, hihilingan ko lang po sana sa inyo na sana yung video ko po ay huwag nyo pong i-skip. Gusto ko po sana na kung may load po kayo ay tapusin nyo po hanggang 3 to 5 at least. Ayan, 3 minutes to 5 minutes. Ayan, good. So, kasi guys, yun ang kailangan natin guys. So, sana po huwag nyo naman i-skip. Kahit makapanood kayo 3 minutes to 5 minutes. So, okay na po yan. Kasi po minsan, napakahaba na po ng video namin. So, gagawin na lang po natin mga 7 minutes up. Kahit mga 8 minutes. So, guys, inulit ko maraming salamat. At sa inyong napakalaking suporta guys. Ngayon, meron na po tayong 192 subscribers. So, malapit na tayo guys sa 200 subscribers. So, yun lang guys. Shoutout na lang guys sa mga hindi ko nabanggit, sa pamilya ng asawa ko at sa asawa ko na full support. So, mga sa Iriga, pamilya Camila, Lirio, Panty, lahat guys. So, maraming salamat guys. Bye-bye.